Hello guys! Happy Friday! Ayan, video na naman tayo guys ngayon ano. Dire-diretso naman tayong intro. Hindi na rin nakakagawa ng intro guys eh. Parang naninibago talaga akong mag-bite na naman. Parang pag nag-stop talaga sa pag-YouTube, parang nakapanibago talaga. Hindi katulad dati na yung gamay. So kahapon guys, ang inaral natin is days of the week. Yung dulo niya ay may UL yung dulo. So ngayon naman ang aralin natin months in Korean. Meron siyang wall sa dulo. Lahat ng niya meron siyang wall. I-attach natin yung wall sa dulo. So para mas tama yung pronunciation natin, tatawagin natin ang ating teacher, legit na Korean. So para matuto talaga tayo. So, sa mga gustong mag-aral ng Korea, mag-comment lang po kayo at PM nyo po kung ano yung gusto ng aralin natin. Sabay-sabay tayo mag-aral ng Korean, guys. Alright? Tatawagin na natin ang ating teacher, Sunsignim Iriwa. Alright! 안녕하세요, 여러분. And how to say January in Korean? 1월. Ilwol. 오케이. Ilwol. Yan. Ilwol. January, Ilwol. February. February 2월. Ilwol. March. 3월. Samol. April. 4월. Sawol. May. 6월. May, Yuwol. 오케이. June. 7월. June. 준. 6월. July. 7월. August. 어거스트 8월. Yung ganun yung pag-pronounce guys. September. 9월. Gowol. October. 10월. Shiwol. Ay, pronounce pa doon. Shiwol. 10월. Pero pag sinulat siya, 10월. SI lang yun. November. 11월. December. 12월. Shibiwol. 오케이. Ako nga guys, uulitin ko kung tama. January, Ilwol. February, Iwol. March, Samwol. 오케이. April, Sawol. May, Uwol. 오케이. June, 6월. Yuwol. July, Chilwol. 오케이. August, Palgol. 4월. Ha? 8월. Palwol. Ay, nagkamali ako. Palwol, August, September, Guwol. 오케이. November? ano? October? 오거스트. Ay, nagkamali na ako. June. 옥토버. Ay, ulitin nga rin. June, Yuwol. July, Chilwol. August, 8월. Palwol. September, Guwol. 오케이. October, Shiwol. November, Shibilwol. December, Shibiwol. 오케이, very good. Okay, ayun guys, yun yung Very good. how to 잘했어요. pronounce ng months in Korean. Ayan, yan yung ating topic ngayong araw na ito. Yun lang guys. Thank you. Bye-bye.